Now, it's time for SPG. As in, Super Pagnern Secret File. Sa mga girlfriend na maniac sa boyfriend nila, be proud. Kasi masaya sila na ginagawa natin to sa kanila. Kahit nagagalit sila minsan, pero sa loob nila, gustong gusto naman nila. Itago niyo ko sa pangalang Yak Woman. Third year high school ako, nakilala ko siya, ang boyfriend ko. Hindi pa kami noon, pero meron nang nangyayari sa amin. Pero hindi naman nagtagal, naging kami na. And take note, siya ang first ko. At inosente pa ako noon. Hindi ko nga alam kung bakit ako naging wild sa kanya noon. So ayun na nga, nasanay na kami na laging merong bakbakang nangyayari sa amin. Actually, araw-araw po. Minsan nga, paghawak na namin ang allowance namin, ay nagche-check-in kami sa Santa Mesa. Dumadayo kami doon. Kasi baka may makakita sa amin if around Quezon City lang kami. So ayun na nga. Lagi akong nagfa-first move sa kanya as always. Nung high school kami, mag-classmate kasi kami noon. Pang-umaga ang pasok namin, 7 in the morning. Pero 4:30 or 5 a.m. pagising ko, lagi na siyang nasa labas ng gate namin. Inaantay ako. E di syempre, wala pang gising. Ako pa lang yun. So bakbaka na agad. Minsan nga, pumapasok pa kami ng maaga sa school para lang magbakbakan sa room. As in kami pa lang ang estudyante. At naalala ko pa nga, nung nagche-check-in kami, mahina ang 4 o hanggang 5 round. Minsan pa nga, nakaka-6. Partida, pang 3 oras lang ang budget namin. Ubus sa lakas talaga. Pero, nung naging legal na kami, both sides, hindi na kami nagche-check-in. Bahay-bahay na lang, ganun. Eto pa, walking distance lang sa school namin yung bahay ng tita niya. So, nasanay ako, after class namin, dumadaan siya doon bago niya ako ihatid. One time, mga bes, hinatak niya ako papasok. Madalas nga walang tao doon. Kaya, isa yung bahay ng tita niya sa pinapwestuhan namin. Take note, every uwian po yun. At laging, teach me how to doggy ang nangyayari kasi sa may pintulam lang namin ginagawa. Baka kasi may pumasok bigla. So, syempre, pareho kaming lookout. Sa bahay naman nila, bago matulog, pagising, ay, bakbakan agad. Mahilig kasi ako manghawak ng Super Junior. So sa umaga, bago pa siya magising, hinihimas ko na para maging Super Saiyan na ang Junior. Iba din kasi talaga ang tikas, ang tigas ng Super Junior. Yummy! Kahit sa bahay namin, halos lahat na yata ng sulok sa mga bahay-bahay namin ay may memories na ng kamanyakan namin.
Natatawagan ako. Tawa muna ako Eto na nga. Kahit public place, ay, ibang level talaga yung kailan ko. Every weekend, hinahatid niya ako sa Mandaluyong. Gusto ko kasi lagi sa dulo pupwesto pag sakay namin ng bus. Syempre, manyak si ate mong girl, diba? Maya-maya, eto na ang kamay ko, lulusot na sa kung saan mang dapat lumusot. At, ayun na, ipagsusuper saiyan ko na si Junior. At minsan, alam nyo na, kakain ako ng hotdog sa bus. Tapos kapag may sasakay, nahihinto kami. Minsan nga nagagalit pa siya pag nabibitin. Kahit sa jeep, pag sinasama niya ako umuwi sa kanila, hilig rin naming sumakay sa tabi ng driver's seat para wala kaming katabi na bitter pag naghaharutan kami. Meron kasi kaming na-encounter na ganun. Bitter Ocampo. Ay na nga, kunwari, ihiga ako sa shoulder niya tapos holding hands. Maya-maya pa, andyan na yung magical kong kamay na papasok sa kanyang salawan. Sobrang hiya niya, kahit maraming pasahero ay ginagawa ko yun. Tinatakpan na lang niya ng bagelya niya. Tapos ayun na, pinagsusuper saiyan ko na naman si Junior. Kaya kapag nakatsyempo kami ng walang tao at pwedeng magbakbakan, matik na ang kamay ko. Minsan nga, pag namamasyal kami, makita lang niya na naglilip bite ako, natatakot na siya Bigla siyang hahawak sa kamay ko sabay bulong ng, "Han, pigilan mo. Alam ko yung nasa isip mo, wag dito maraming tao." Minsan naman, pag hindi niya ako napagbibigyan, binubugbog ko siya hanggang sa mapapayag ko siya. At dahil doon mga bes, nagtagal kami ng 2 months and 6 months at nagka-baby na kami. 1 year and 3-month-old na ang baby namin. PS, wala na kami. 10 buwan na. PPS, may bago na siyang jowa. Siguro doon na niya ginagawa yung mga ginagawa niya sa akin dati. PPPPS, kahit wala na kami, may nangyayari pa rin sa amin. Ay, belat nga dun sa jowa niya ngayon. And PPPPS, sana naririnig niya to, pati na rin ng jowa niya ngayon. Muli, ako si Yak Woman. At ito ang aking SPG, as in Super Baganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!